Minuman ang kuda, jiran dia. Kailangan bisa saksak po. Natatakot po kasi. Okay lang, bisa saksak po. Lagi na po dito. Pwede mo, kunin mo. Kaya ikuha ako sa mga pag-line niya na. Masih dia. Pwede naling susinuitan niyo rong lagi? Sususuitan niyo rong lagi? Nadro na very good. Ano isama Ake kiram adinya Juan. Ake ano sa isamay. Uway. An. Di lagi kita di kian. Uway riyan.
ko ninangaragan dengan panas suaraku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
merong tupa ay sa minisala pangalit. Wow, ay nasa pinagkailagawang nalilangin ipagayon. Kaya ito mula manaliyang sa baluwi nakaulit sana pindi. Mga panorogin na natiyang sayran na sumiglang ngayon. Ilagaw sa wow, lumulong kami kuyang ako utang. Ay, baranaw pa na patarang tinatama ko patay ni. Pagkadang kaya sa wala na lang magkaya wanak iya susulitin. Sa sayran na gusto ko sa sarano. Kami nakasumas na nakuwirin sa alunan. Sibiyari na ay ayaw ngayon.
pada burung naik di dua deton, panada matang koper sinai bergeleng, ada yang saraka tapatan yai raga kiai. Ai na haji siti amir pamile yang puluto pamile na makasira kali sai matuna panada matang kuwe ang kolilani na wilaya ko para maniyan puluto oro kani kani ame ramriya atau wow pamile wilaya tau na ya ko pamile Wow, sa pamilya mo
Ayo kabinara kamu dan nak kesana saling. Kemarin yang sarap kata rawi kaman tahu sandi. Ayo kemarin desa gede di muka gak gedang. Ay napanala matang ko pag nasimuha madajisip. Pamilya mo sa pamilya abininan ako kaday ng kom. Bagay daladang kuwa malaya ko na para maniyan ang kuwang utong. Oo, nagisang mulong nga disig-isig dyan. Ay mo rin tawo ka ng pamilya abinin. Ada kamarining na pedido karan ni parinse sa tragwe. Ay wana kelalay gumalamang sa ngayon. Ay na panalamatang popol na maganit huway na. Pamilya kapili na muriya at tao ngayon. Kapong langit pa kayo na maganit gatong. So ay pamilya makapundang gay payada patakan. Nakukadan ako kapag idadadam ay rin na dinidaw. Sibay yung naida pamilya abinin na inukong naman ngayon. Ay mahal na priya tao ba di basay man ako naman ngayon. Wow, tali lang inipagayong nabalay yan ako tapan. Iyang motorong na inipagayong iyan. Iya sila manan sa antang-ataguluhan ako ganigid ito. Iya tawad ni Basay madagkang mamatayin. Kaya wow, ang panidaw karanong ni Parise sa lainanin. Kaliwan na kailangan ni malamasan ang nanay dito na siraman. Ang tangat-tagluhan na ay dito mga datong na panalangatayin. Ako kaya ko pa man tudeng kaya ko kupagin. Ay tulamuhan ang pagare hibay lagi sa patani. Pagkakas sinumaraw ay dito ay dupo mamangade ay dupo gagawin pa. Kaya tawa may rapamili yang ngayon. Ay mang naku kada ng kuwaw kain na nasubay. Naparin si Palastania pagkakay. Aswaw sa sitiya makawin yan lang inipag. Ay wow na gulay ang kota per siya jili. Pamili mga kapuni ang muriya tao ni mga anak kadin ng kog. Sampuranan ko ako kani agama. Ila mo dulay kira kilala na maganid ako. Ay sa muriya tao ame hiran na inipagayun. Kadisiti soray ay amantayin na nadat pamata ako. Dito karan ni Parinse Sray na rin ang malikwan agalalang. Kadisiti soray kataya sa sumitin. Pamoriya tao tinggal taman sa gate iyan.
laki mana tamaki berai maka penedenakan hadis siti nawira moriat tawa yai dina sari pakai sadia buat tangerang wow mata mata kian daya lagi jiniran naku marena ai pada patakan ai dedona injine kani ya dula kare nakata dia amile ada yang berguna naku ana ada tu wasradi mau kudan ada buau radi apa tanahku teman-teman saya kian dia ada istirahat hanipan tongana ya ro kesakan lagi belia lagi ayam panurunan inai sulut tanah bidangan tawa begeng dumang kana manis sana hurufnya kakasian pengkarikap panikan kue panurunan nangat penganian
mula di ada pertama tidak ungkaran daripada serahin natin tidak Wow, bisa solo tanah sampora na pura mira kusilo. Ada petan na itu na siale ya. Ya, solo tanah na di sampora.
Tomara ya masa dulu, nah di mata nos akhirnya kita nos akhirnya pemerintah masih Putri Renali atau masa tanpa, itu preparan dulu sama ada